magpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, "Safe ba magpabakuna?" sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, "Hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan." Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan.
Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be, a family always there.
to be strong and to lean Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be, a family always there to be strong and to lean on. Yes, welcome to the family. Here is your DJ Ma'am Ning again here at 99.9 FM Radyo Guagua. Ini po ing istasyon ang magmalasakit at lulugod kareng tao. At suta na naman po kining pamilyang Kapampangan. Maya pagat panapon po keng buong kabalenang Guagua. Mabuhay po tayong lahat. We're glad that you have come to share your life with us. And also, maya pagat panapon po, kareng kaya katamong karatig bayan, ne po, karatig balen, den kaya katamong tala pakiramdam, kaya ni Sasmuan, yan, ne po, keng Lubao, Florida, yan pong misan, sa amin na Kayabeya po, in Florida, kaya Pampanga, okay? So, magandang hapon pa sa mga taga-Florida dyan. Sa Santa Rita, Porac, Bacolor, San Fernando, San Simon, Santo Tomas, Masantol, Apalit, saan pa ba? Sa Arayat, Santa Ana, yan yung mga natatandaan kong bayan ng kekatamong kaluguran na lalawigang Kapampangan. Maya pagat panapon po, kayong buong lalawigang Kapampangan. Welcome to Pamilyang Kapampangan. At syempre, kaya kalingwan po in City of Mabalacat and City of Angeles, especially there in Clark City. Na po makirandam la po rin kaya katamong kakaluguran ka rin at saka rin hanggang security guards ka rin makirandam la kano ng architect Lou Anthony Romar. Yan, maya pagat panapon kaya kayo Ken. And of course, ken buong, den kay katamo palang karatig lalawigan, karatig probinsya. Probinsya na ning Bataan, natin tapong makirandam ken keng Hermosa, like that, ne po? So, welcome to sa Pamilyang Kapampangan. Saan pa ba? Dito sa Zambales, sa Pangasinan, Tarlac, yan, buong Region 3. Welcome to Pamilyang Kapampangan po. At syempre, yung ating mga kamag-anak sa buong Pilipinas, especially yung mga taga Manila, maya pagat panapon kaya kayo Ken. Yan, alam ko kayo'y nag-aaral ng Kapampangan ni aking mga pinsan dyan sa Maynila. Asan na ba ako? Nasaan na yun? Ayan, alright. And then kaya katamong Kabalen, din kaya katamong kababayan, yung mga kababayan natin sa abroad na nakikinig ngayon, yan. Alright, before we proceed, paki-share po natin ang ating program sa lahat po ng ating mga kaibigan at kamag-anak, ne po, bangkanita, pakiramdaman da katamo ka rin keng abroad, especially po keng United Arab Emirates. Isang magandang araw po sa inyo dyan na aming mga kababayan. Okay, isang magandang gabi naman sa ating mga kababayan doon sa United States of America, in Carson, in San Diego, California, like that, sina Sir Rolly Songko, hello, magandang gabi po sa inyo dyan. At din kaya katamong kabalen, mga kabayan natin sa Canada, sa Israel, saan pa ba? Our friends there in Sudan, yung mga naliligaw dyan, yung ating mga
our friends there in Pakistan, hello, and to the whole world, hello. A good day to all of you from here in Pamilyang Kapampangan. Yes, we are all but one family. So good afternoon po sa ating tatay ng bayan. Nepo, malapit nepong tipaking kaya katamong nangas kanina keng Municipal Mayor's Office nepo Pilanyang Aldo at luklok nepo yung kaya katamong bayong mayor. Pero as of now, ya pa po yung Mayor Tamo, Honorable Dante D. Torres. Maya pagat panapon po kaya kayo, sir. And sa ating Vice Mayor, Sajid Khan Yusuf, who will become our Sangguniang Panlalawigan or board member natin, representative natin doon sa Kapitolyo. Isang magandang hapon po sa inyo. And to our incumbent, Sangguniang Bayan of Guagua, hello po, magandang hapon po sa inyong lahat. And then sa lahat po ng municipal officials, and of course sa ating kuya ng bayan, Kuya Jun Panganiban, and the wife principal, energetic, the beautiful Madam Shena Panganiban, isang magandang hapon po sa inyo. Sa ating kumpare, si Sir Alduin Malyari and family, maya pagat panapon kumpare. Yan, okay. Of course, sa aking principal, Madam Eloisa C. Luzong. Hello, Madam ko. Maya pagat panapon keka. Antimurin ka rin kaya katamong milabasang principal, Madam Jesus Agustin and Madam Esrelita Baluyot. Isang magandang hapon po sa inyo. And syempre, yung ating mga watchers, listeners, mga avid fan po natin, yan si Ludwig Songlao. Sabi po niya, hello po Ma'am Ning, pa-shout out po. Number 1 Radyo Guagua, 99.9 FM. Love you, Radyo Guagua. Yan na po, with so many hearts and kisses. Sabi po niya, pa-play po song Ma'am Ning Bulaklak. I love this song po. Yes. Okay, mamaya ililin niya yan, no? And yung ating mga nakalinyang kanta ngayon, magkaano po tayo? Let's have a hit back. Hit back sa ating mga Filipino songs yan. Deta pong kantang minunang panahon da rin kaya katamo nga po. Nepo, bang kanita po ma-remind tamo na atin tapalang kantang makareni. Nepo, nya ila pong peg-research ko nandin, pengulkul ko po kem bawol. Yan. Alright, and from Ma'am Susan Ginto Serrano, sabi po niya, hello po, beautiful ma'am, DJ Ning. Wow, lagi na akong malago kayo. Good hat! Afternoon po, yan, with triple hearts. Happy to be with all of you, dear call listeners and viewers. Yan. And of course, won't last the day, yan, without you. Wow. Isang requested song to, I won't last the day without you. Nepo, sa Pamilyang Kapampangan, 99.9 FM, ing istasyon ang magmalasakit at lulugod ka ring tao yan. Won't last the day without Pamilyang Kapampangan. Wow! Thank you so much, Ma'am Susan Ginto Serrano. Megita mo pong talagang totong pamilya, kaya katamong program na Pamilyang Kapampangan. Sabi po niya, Ma'am DJ Ning, pakigreet po kaya kaming Bembe. Yes, of course, si Caleb. Happy 3rd month. We love you so much, our jewel. And our happiness is stay healthy. Yes, and God bless Liam Caleb. Yan po yung anak ni Noe at saka ni Mark. Doon po sila sa Dubai. Yan. Pagpalain po siya ng ating Panginoon. Nawa po ay siya ay lumaking malusog at guwapo lagi. Yan. Alright. And then, hello to the aning sa Pulong Masle High School. Miss you, stay safe, Neng. Yan. So, to the aning sa Pulong Masle. Hello, good afternoon po sa inyo. Wow, makatune in kong Nilo Manakop. Wow. Pamilyang Pilipino, family that prayed together stays forever.
thousandth journey begins with a single step, and the step ends in a thousand journey. A blessed morning, lunch, evening world. Sabi po, pinakyo ne pong kong Nilo ne po, magandang buhay po. Yan. Isang pagbati po galing kay Sir Nilo Manakop, there in Italy! Yan, yung ating mga tagapakinig, kababayan sa Italia. Hello! A good day to all of you and to the whole world. Just like what Kong Nilo said, ne po. Anong sabi niya? Magandang, a blessed morning, lunch, evening world. Yan, ang ganda po. Type ko yun, ha. Sabi, and then, good afternoon to Marie Galura Centeno. She's watching from Hong Kong. Yan. Good afternoon, my dear DJ Ning. Sabi po niya, shout out watching here in South Horizon, Hong Kong. Hello, lahat po ng kababayan natin sa Hong Kong. Magandang hapon po sa inyong lahat dyan. Yan, especially to my classmate, the beautiful Marie Galura Centeno. Hello po sa inyong lahat. Okay, and then, pinapabati po ni Ma'am Luda Dural. Mamaya, babatiin natin ulit pag nag-sign in na siya dahil nandun po siya sa Zambales, sa bayan po ni Kuya Frank. Yan. Happy birthday daw po sa kanilang kumpare na si Glenn and si Nares. Yan. Yan, si Glenn and si Nares, happy birthday. They're in Zambales coming from Kuya Frank and Ma'am Lu Dadural. Alright. Okay, and sinabihan po ako ng aking barangay council there in Santa Cristo. Na ano po sabi ng Ma'am Susan, sabi niya, yan Ma'am DJ Ning, makatune in niya po ing metong aaning Ma'am Darren Mendoza Tukib. Welcome sa pamilyang Kapampangan, Neng. Sabi na pong Ma'am Susan Ginto Serrano. So, welcome po. Isang karangalan po na kayo'y makapiling namin dito sa pamilyang Kapampangan, Madam Darren Mendoza Tukib. Yan. Magandang hapon po sa inyo dyan sa Pulong Masle. Alright. Okay, ang aking pong barangay. Ang barangay Santo Cristo, sila po'y nakikinig daw po. Yan, every Saturday and every day in their lives, po. Nakikinig sila sa kanilang barangay, sa aming barangay hall, hindi po kanila, sa aming barangay hall sa Santo Cristo. Maya pagat panapon po, siyempre, mumunang dili kang Honorable Alan Parino. Yes! So, magandang hapon po, Kap! Alan Parino, yan. Po, the action man. Alright. And then, yung pong sa Committee on Education nila kay Honorable Rowena D. Malanta. Hello po. And then, sino pa ba yung kanilang sa Peace and Order? Si Honorable Alfredo M. Tan. Okay. And then, sa Public Works po, si Honorable Angelito R. Sibug. And sa Finance and Appropriation, po, si Honorable Romano G. Enriquez. Okay. And then, Committee on Health and Sanitation, ang naka-assign po dyan si Honorable Michael F. De Guzman. And of course, sa Committee on Environment, Solid Waste Management, the Honorable Christopher C. Simon, ang ating DJ Tope. Siya po ang Committee on Environment, Solid Waste Management. Yan. And then yung ating SK Chairman, si Honorable Heidi A. Asuncion. Ang kanilang Barangay Treasurer, si Madam Salome S. Ducut. Ang kanilang barangay secretary, si Miss Bernally C. Bundalian. And barangay record keeper, si Miss Rosalie L. Tinambakan. Alright, so yan, wala na akong utang sa inyo. And every Saturday, babatiin ko na kayo, mga barangay council, barangay officials of Santo Cristo, headed by our Honorable Alan P. Parvinio. Okay. Welcome po sa
Pamilyang Kapampangan. And syempre, binati ko po yung Barangay Council. Babatiin ko po yung aking naging estudyante na SK Chairman ng Santa Ursula. Po, si SK Chairman Nolly. Yan, Nolly Guevara. Si Nolan. Yan, Nolan, hello, good afternoon. And of course, ang kanilang kapitan doon ay si Sir Chris David. Yan, good afternoon po sa inyong lahat. Okay, bilang panimula. Wow, mamusit ko pa. Sige, mamusit ka. Magkaya ka niya ni Sir Rolly Balamgalang. At siya na nakanaman si Rolly at saka kay Ma'am Susan Kong Nilo. Sige, lawan mo. I miss you, Kong Nilo. Okay? To start our beautiful music, let's have this makabayan song. Gustong-gusto ko pong pinapakinggan ito. Burike pong buring pakiramdaman. Ini pong bagong Pilipino ng Jovit Valdivino. Yan, po. Okay, enjoy listening to this bagong Filipino. Let's feel that we are really a Filipino. Yan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Palalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi
hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, "Hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan." Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19.
Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Radyo Guagua FM. Okay, welcome back po sa Pamilyang Kapampangan, and Sir Rolly Songco is watching now with us. Hello, Maya Maya Pabengi, Sir Rolly Songco, Kekaken, Carson, California. Yan. Amis na ko po, Sir Rolly. And Lawenya po, Sir Nilo. Mamusit siya po. Alright, Maya Pakawarasan, sabi na po kang kay Katamo, sabi na pong Sir Rolly Songco. Okay, so announcement po natin ulit sa June 10 po, there will be a symposium po regarding sa bata-bata mag-abroad ka din ba? Doon po sa San Roque Daun National High School. Ang ating pong coordinator dyan, yung ASP nila, si Sir Andrew Sampang. Yan po. So, sa lahat po ng mga taga-banda dyan sa San Roque Daun National High School, sana may nakikinig sa inyo. Attend this very good symposium regarding yung paano ba yung pag-abroad. Yan po, lahat ng yung effects ng pag-abroad, yung mga papers na dapat ayusin po, tsaka yung para malaman po natin kung ano yung red tape sa gobyerno regarding this pag-abroad po natin. Wow, I miss you too 3 times a day, ma'am. Ikan, Sir Rolly, kakayang ko ang pamoreng kayo nga follower mo keng FB, ha? Balang galang. Mahamang kayong mga manyaman. Diyos ko, payampon ko kaya ka na. Alright. Ano pa ba? Sa June 17 naman po, June 10 umaga po yon, 9 o'clock sa San Roque Daun High School. And then sa June 17 po, umaga din po doon sa Natividad High School naman po. Ang ating contact person doon ay si Ma'am Sunny Lois Roman. And of course, good afternoon po sa kanilang principal at maraming salamat po. Pinaunlakan nyo ang Global Filipino Movement para po makapag-symposium dyan sa mga grade 12 natin na kung saan ay napaka-importante nito bago po sila mag-graduate dahil baka may balak na silang mag-abroad, baka mag-ano lang yan ng konting training, aalis na sila, no? So, para malaman po nila kung paano ba yung pag-abroad, yan. Okay, and then June 17 also in Betis National High School naman po natin gagawin sa ating mga grade 12 students also, ne po? So, yan pong ating mga announcement natin. Anong sinabi ng Sir Rolo? Bawa naman, bangka manaba, kalupa ko, apo kong Marianong Garapon. Nanakping katabaya sa Rolly, akbalo makanano kung kayanin kaya na akong sarili, makanano kung bawasan ng nasin. Diyos ko, o tek watatataba, lalo yung babayat yung timbang kong mayap. Nyapin din kaya katampan yulod, wapin detang makapayat bagya. Nendetang mandaya keng lawi. Alright? So, okay, ang ating pong topic ngayon, bago po natin umpisahan ang ating topic, pakishare naman po ang ating program sa ating mga kaibigan, sa ating mga kamag-anak. Po, i-share tayo po yung kaya katang program. Bangka nito po, mas dakala po reng mababiyasa, po, makapulot masanting aaral, tsaka makakaila pong good information. Yan. Ay, ali kayo po, sexy kayo. Talagang ikam, Susan. Palakasan mo ko lang. Thank you so much, Ma'am Susan. I love you so much. Alright. So, ang ating pong topic ngayon, po, kasi, most of the times po, nakakalimutan natin ang ating mga sarili dahil sa ating pagka-busy sa ating... Iyan na po kung Marianong Garapon, po. Kokorek na ako po kanina, Ma'am Murayet. Talagang ika, Sir Rolly,
Sir Rolly, Pilipino ko kasi. Nyapin, kahi-kahi. Nano ita, mix na ako. Ne? Pilipino ko. Nyapin, mix na ako. Words, panya, biyangkin. Ne po. O ita mo pin talaga. Istong kapampangan tamo. Dapat kapampangan talaga. Ne? Ako naman po kakalingwan. Kaya katang, o ita mo pin medyo mayano rin kapampangan na balok. At dakal po salamat. Baloy po tang akong mag-text na ako po king kapampangan ngayon. Dati po Inglesera ko po ka rin chat ko. Pakaisipang kaya pa po itang kapampangan na dapat kong sabyan kaya ba't lulubya kayong isip ko, ay Sir Rolly, ako mo kanyang tiro na. So, dahil salamat Sir Rolly, kaya kampamanuro ka na ako kayong kapampangan po. Makarakal ko nga babalo kaya ko, yan. So, ang ating pong topic ngayon, ulimpin pong akakalingwan taning sarili tamo, uling kaya katamong pangabisi, kayang biya tamo, we forget ourselves always. So, in kaya katamo pong topic is the importance of loving oneself. Yan, how to love oneself. Paano ba mahalin ang sarili? Yan. Yan kayo nano ken Sir Rolly, Ma'am Susan, Sir Nilo Manaco, pen inka na akong classmate, itang classmate ko, Marie, yan, hanggang Manal Bengen, Abigail, sino pa ba yung mga nanonood sa atin ngayon? Paano ba mahalin ang iyong sarili? Yan, makanano men luguran yung sarili mo, kasi mga paboran na yung sarili tamo Sir Rolly, magpapogi ka bakit? Alright. Sabi ng Sir Rolly, ako wari, ako po Pilipino, dahil kung at anak na ako ng indong kapampangan, talaga, Sir Rolly, mga kay ko keng kapampangan mo. Ita pa mong Filipino, ante Ma'am Dadoral. Mga yawa na ako kaya kayo, ikayo nga doong Ma'am Dadoral na akong pangabayat. Ika mabayat ka kapampangan, Ma'am Dadoral, uling Filipino major yan, ang pangabayat Tagalog. So, sabi po ni Ma'am Susan Ginto Serrano, don't worry po Ma'am DJ Ning. Chuy Sir Rolly, yung balaki ka. Thank you. Alright, so, how to love oneself. Yan po. Makanano tayang luguran ing sarili tamo uling madalas ing sarili tamo yang mga paboren po tangkay apansinan tana mo matuwata na pala apansinan tamo sakitan pala yung katawan tamo penabuso tayo. So makanano tayang luguran ing kaya katamong sarili nanungno ka rin sabi napin metong yamo ingbiye at pakamalan tayo. Alright, yan. Okay. Nanong sabi ng kong nila, kalale ko po kay nga manong sisuan uling makabatsoy pong Marianong garapon nana dengaliwang mga pampangan babasal lamo kung nilo na naman babasal yan, ngani kay pamu dimdam yan, So, yes, kakalale tamo keng amanong sisuan. My goodness, Diyos mio, corazon. Okay, so, ustuhitan sinabi mong title ng kanakong programa kong nilo, Pamilyang Pilipino. Bangka ni tayo na ako magkapampangan. Okay, so, let's continue listening to beautiful music. Ang ating requested song ni Ludwig Songlao na Bulaklak. Ang po itang buri ng Ma'am Susan na I won't last the day without you. Babasal mo ka talagang yan likebalo. Explain me na ano itang babasal Sige, abang mag-chat ka ken pakiramdaman tayo pa mo ining requested song ng Ludwig at manayimik yarugoy nga anak. Ludwig, bubulat ka ken anak. Ay, good afternoon pala kay Lola Beth. Yan, alright. Ma'am Beth Songlao, hello, bubulat ka ken. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo, angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM.
your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya,
Dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahi, Ayan po, nagbabalik po tayo dito sa Pamilyang Kapampangan. Po, talagang kayo, pisasaup yung kung Sir Nilo, kung Sir Rolly, kung Nilo, ika talaga. Nanong sabi na, ing tunay Kapampangan at purong Kapampangan, elang mapanagalo, gustong Kapampangan niya, kaya rap mo. Babasal, burin na po sabihan. Google kaya kanuha na, ika talaga, pagalan mo ko pang mag-Google, So, nung kanta Tagalog o English, Malyari la, pero king komento ang poking amano, dapat Kapampangan, ko managalog, ganapin Marianong Garapon. Sir Nilo, ika yan, anti ka niya, nating katangkaluguran, manibat kay ngaliwang bansa. Alright, and then kaka-in-love yung song na Ma'am Susan, yan, po, talaga nakaka-in-love yung I Won't Last a Day Without You. Alright! So, let's speak in English today. Let's greet our friend there, my dear friend in Pakistan. Hello, Rafi Ullah. Yan. Sabi niya, wow, sabi ni Sir Rafi Ullah. Alright? So, good afternoon. Oh, yeah. It's noon time there. It's 3 more minutes, no? Because we are 3 hours advanced there in Pakistan. So, is it good morning or good noon with you there? It's up to you. So, thank you for watching. Thank you for watching, Rafi. Mag-request na ako po sing, honey. Yan. Honey daw. Honey, honey. Alright. So, ang ating pong topic ngayon ay how to love. Our topic for today is how to love oneself. Yan. Paano ba? How can we show love for ourselves? Most of the times we are forgetting ourselves because of our very busy schedule. My goodness, are you still there, Mr. Rafi? So that I can speak in Kapampangan and Filipino here. Kalagad mo kung mamitang kanta pero king agpangamano yo mga tuwang kanta subukan niya po yung simbahan. Kung nilone, sige, kibat na ning 3 o'clock prayer, pakiramdaman mula rening kaya nga rin, kantang kaya rin na nining requested song ng Sir Rolly na Honey. Ika Sir Rolly, pakapampangan ka pa mo, kaya nawen min kaya kang kay.
Laman min kaya kang requested song, honey mo kanuanan. Kung nilo niya, iyapong Marianong Garapon, mamaman Inglisya ka rin kayang kanta. Yan, lumang simbahan, kaya susunod ko yan. Pa-download kita, bala mo galang na. Ating papinglinin niya, Kenny, na i-email da Marcos yung magkanta, bala mo galang na. Abor yan ang kitang kay na, itang kayang version, itang kang email da Marcos. Antay kasi, no ka rin niya. Yata may kay, yata may linya Kenny, punta magkasakit ng pantanan din. Ne? Pero kasi buri kitang version ng Imelda Marcos. Ne? Okay, so it's 1 minute na lang and then we have our afternoon prayer, the Angel Usako na 3 o'clock prayer. Ne? Po 1 minute na mo. So, habang panayan tayo po while we are waiting for the 1 minute before the 3 o'clock prayer, ay, akala ko magkayo. Nakalop ne pala. So, how to love oneself. Yan, ne po. What's that? American citizen niya pong Marianong Garapon. Wow, potong kayo in kinayat king honey. Ay, kinantagalang, in kinanta king honey, Bobby Goldsboro. Yan. Alam na, pating kaya kang kaya, pating kaya kang author ako tuloy, writer or lyricist, Goldia pa mo, Goldsboro. Simple mo po, ma'am, ni nga na, ing palagi ko, palagi ko, yun na ke ing maging honest. Yan. Alright, so mamaya natin basahin yan, yung sharing po ni Ma'am Susan sa atin. It's 3 o'clock now. Let's have first the 3 o'clock prayer. It's 3 o'clock. Broadcasting from This time our Lord Jesus Christ died on the cross and redeemed the world. Let us now get our prayer and leaflets ready, so we may pray all together the 3 o'clock prayer. Let us pray. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Amen. Jesus, King of mercy, we trust in you. We have just as one nation started the beautiful 3 o'clock habit. We have just prayed to our Lord Jesus Christ for peace in our country and the whole world. We fervently hope that we started in you this 3 o'clock habit for you to keep and offer a few seconds of your time each day to talk to Jesus and pray for forgiveness of sins and world peace. Oratio Imperata, Prayer Against 2019 Novel Coronavirus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those affected. May they be restored to health soon.
grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng himpilang ito. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong,
Safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio.
Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumata yung breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama.
Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9. Yan, sabi na pong Ma'am Su, nung isipan tamo, yung makakayap kay katamo. Lako, nung sakto mo. Yan, at hindi mo palang balance si Ma'am kahit. Yung buri ko, itang nung sakto mo. Tanggapan tamo ing pamagkamali keng sarili tamo. O maging kareng kapwa tamo, tamo ala ko o aywasan ng ating taong makiburi kay katamo. Pero isipan tanamo atin tamong abye masanting o agawang masanting kareng kapwa. At syempre po, tamo paboren ing milako kay katamo ing makapamye saya kareng aliwang tao. At king sarili tamo, sigurado naman po, king edad tamo, dakal no ding accomplishment tamo at apag maragol tamo ing responsable tamo, emo king sarili, pamilya at karing kapwa. Siyempre, king lugod ning apong Gino. Yan. King lugod ning apong Gino. Nanding babasang ke, Ma'am So, akala ko king lugod ng apong Maria ng garapon. Kamana ako. Alright. Yan, king lugod ning apong Gino. Seroli kasi. Wapi naman Seroli, alang masakit ka no kay nga manong seswan, kapampangan nung Emile Leia mo, patse dimdam tayo, wapala, yan, alright. So, thank you for watching, yan, again and again, RJ De Mesa Sumangke. Good afternoon kay kaanak. Sabi na naman kong Nilo, aga na kane kanuing kanta ngayon, anyang kareng plaka ng tatang na itang kitang honey, yan, itang honey. Mga 70s, bain tao ya pa pong Marianong garapon. Yes, ne? Bala mo, mag-narrate siya mo itang kanta nga ita, pero masanting yan, amis na itang kayang honey, yan. Wow! Anong Ma'am Susan, Sir Rolly, lalo yung maka-in-loving ni-request mo, love it po, yan. Pa-request yan naman kanong lambada, yan. Sabi ko naman, Ma'am po, ang payari, tamo ka rin maglambada. Kasi kayari na kanunin pamilyang Kapampangan, maglabada, ya kanunin Ma'am Susan. Siyempre po, yun na kaya po yung Radyo Guagua. Wow! Lalo na yung pamilyang Kapampangan. Dakal salamat po kaya kayo, Ma'am Susan. I love you so much, yan. Sabi ko magparandam niya Ludwig yan, mag-hello yapin naman. Kay ba't kong Nilo sabi na, pangaras keng pamanga nagpang keng amano ng Ma'am Susan, eko makaing abasa rin komento na medyo malabo. Keng panlalawe ko, kwantin dyan. Pareho kataye, kong Nilon. Itampa mo. Bigla akong may pula mata mo naman. Pero may balance naman kong Nilon. Itamo ka nung sakto. So, eat moderately. Nung ating drink moderately. Eat moderately. Kano abasang kong Nilo. Retampa mga talagang kong Nilon. Okay. So, bayo tadarayo, how to love oneself? Number 1, yan, nourish yourself. Paano ba yung nourish yourself? Sabi natin pong Ma'am Susan Ginto Serrano, eat healthy food. Yan, mga tamo pong aretang masustansya. Yan, masustansyang pamangan. Naliwa po chichirya. Aray ko. Muna ako din mituturan yata. Kung balo nung chichirya o naning kakanang po nangin. Balanced diet. Yan, to avoid diseases. Po. So, mag-balance diet tamo po. Baka nita po, iwasan tamo po ing sakit. Yan, pakiintindihan niya po yung kanta ng Honey nung makanano yung lyric na ay wow, masanting niya po itang tenam ng tanaman pangkay may lungkot sa rugoy Honey may kayan may wala yabi abang panayan ng kayang loves may lungkot siya po niya Honey, I miss you. Po. Alright. So, sinabi ng kong kaya? Ito. Alright. So, eat healthy food, balanced diet to avoid diseases. Know if there's something wrong with the body
and take care of it. So, kailangan tamo pong magpa-check up. Aray na naman po itan eh. Diyos ko, nung nampanyabiyang kumangaturang ko niya po, may ngari ka mong pastor mo muna kang diling mababiyasa king kaya kampanyabiyang king pulpito. Right? So, know if there's something wrong with the body and take care of it, no? Alagaan tayo po yung sarili tamo, pa-check up tamo po, tatin ne pong depresya yung sarili tamo, ne po. Ako yung lalawin ko yung mata ko eh. Lagi kayo pong lalawan yung mata ko po, mag-yellow, manaliwala kule. Ne? Atin pong buring sabiyang kanita, something is wrong inside our body. Kaya nga po, eyes are the window of our soul. Ne? Po, akita mo po king eyes na ning tao nung atin niyang sakit. Alright? And itapin po, kailangan pakibalwan tamo po nung atin tamong panandaman, pakibalwan tamo na nung depresya na ning kaya katang katawan na inine po. Uling netong yamo ping kaya katang katawan po, tayo po pwedeng substitute, tayo po pwedeng, siguro dengaliwang parts tamo, pwede lang palitan, pero malpo ito, malpo yung papapalit parts ning katawan niya, pakaingatan tayo po yung katawan tamo, mangan tamo pong masustansyang pamangan, po, gule, yan, po. Actually nga ni kay Auntie Janot, bakit babawal nening Diyos yung pamamangan babi pamamangan babi kin Bible, bawal po. Yan, magita ng sabadista kaninin po. Kasi naman yung babi talagang maka high blood yun po niya. Hinay-hinay tamo mo pong mamangan at saka king manok, ita pong Diyos ko, itang crispy pa mo, itang crispy skin na, my goodness, ne. So, ako po ngayon, medyo pipigilan ko na ito, lalakoke po itang malutong nga balat na ning manok, fried chicken, ne po. Ulim pong sobra na ako po katas liver, fatty liver mo naman. So, sabi natin, sakto mo, eat moderately yan, eat balanced diet, po. Ingatan tayo po yung katawan tamo, nung kaluguran tayong sarili tamo, po. How to love oneself, yan po ang ating topic ngayon. Paano bang mahalin ang sarili natin, po. Samasan tamo po yung katamong eating habits, yan. Dati, ala kong panandaman pa-check up na ako at kung nandeing daya ako ka rin mo hakiting bagay na luntoying bawal. Wane sa role, talaga nung ka talagang pa-blood test, ako, Diyos ko, makatakot yung fatty liver ko sobra katas. So, kailangan papa-check up tamo, po. Kami pong mesra ating kaming annual medical check-up at karin mi po babalo na anong diferensya mi. Uling pong pabanwa talaga, laki pong pakialam kay sarili mi po, yung pakialaman mi, turo, obra. Po, yan pong kaya kami pakialaman. Yung sarili mi po, kakalingwan mi nung ninano na yung sarili mi, po, nang kayan dyan, ting kaya panandaman. Lungob kay pamurin, po, magobra kay pamurin po. So, yan, kailangan tayo po talaga. So, dakal salamat ken DepEd. Yan, dakal salamat ken DepEd at papagkaya nakatamong annual check-up, po. Bang kanita abalo tamo at asese tayong sarili taming kaya katang katawan. Nano po, retang mamamag-reduce, crash diet, do not starve yourself, po. Po, para no ba ning sarili yo? Lalo ya pong tatas yung blood sugar kanita, isto pong darano ping kaya katang katawan, po. Lalo tamo pong may kaka-diabetes, istong darano ping katawan tamo niya. Kailangan mamangan tamo po. Kaya mo, po masyadong marakal yung kaya katang kakanan. Ditak tan sakto yung mirena ng kaya katang atsan tangaya dumano ping atsan tamo. Anya pintang darakal na rin daragulat yan. Darakal na rin daragulat yan kasi sobra-sobra yung kakanan daya. Kung ngayon mag-diet na king nasi. Alright? Mag-diet na po king nasi ulit pingating kung ditak mo naman, sabi na ni doktor. So, kailangan po isang nga balo tamong atintanang ditak makanyan. Talagang kayanta na po. Bantentane po yung sarili tamo. Tamo po mag-ayahaw
ayahay ang buhay. Ne po. Tamo kakayanin sarili, tamong masyadong relax. Kanan mo yung buri mong kanan. Ako po tang lalabas ko banda kita, itang manyaman na ice cream kita. May bugkuntok nang, Diyos ko, may bugkong sali, pero ali ka ningning. Diabetes yan ningning. My goodness, ne? Ngayon pong kaya ngayon, ako may kapag pigil, sinali ko pong chicharon naman yaman ka rin kimbetes, Diyos ko, ne po. O yan, Diyos ko, sabi ko, pingking anak ko, kasalanan mo iniyak mo kanyalak mo, muking arapang po iniyak ko, yan. So, po balo nung binalance kay kanita, yung kanakong tiltilan, aslam na yatim bawang yan, tsaka ko po, make juice, lemon juice, ne po. Uling pong, ay, masakit po talaga. Kalupan natin po sinabi ng Sir Nilo, masakit po kaya ng pamangan. Pigilan ng pamangan, my goodness. Pero, kontranta mo muna man po, Nepo, nung mengantang manita. Kontranta mo rin ang balo tamong pangontra, vitamin C, Nepo. Pamangan. Wow, nanong sinabi ng Sir Nilo, luguran me ing sarili mo keng upayang intindyan mo nung nano ing kagana-ganang sobra ampo lalampas bawal. Uy, may nyalita ko, Nilo, bawal ka nung sasakto, pero nung misan itang bawal yapin ng manyaman hanapin. Diyos ko, tutuyan kong Nilo. Ne? Ako yung gagawan ko para apang ko yung buri ko, isipan ko na. May kaka-amnesia ako. Ala ko nga isip po, antin dyan na bawal. Kung Nilo, ne? Talaga, ne? Nanay, ne? Titipiran na. Ano sinabi ng Sir Role? Magtipid, nanay, ne? May titipiran ng sarili mo, mo naman panganing pera na po kung Marianong garapon. Wapin po taya panganing pera, pero tamo po dapat sobra king kaya katamong kakanan ne po niya balo tamong bawaling kay nanoy ne bawaling in cake bawal basta po king diabetes ne actually Diyos ko yak po balo nung bawal yo nano kanita itang seli kong black chocolate. My goodness. Ay, kinukotabalo po. Sa samot keking Quaker Oats. Kunwari, mag-Quaker Oats ko, didehang chocolate. Pubalo nung gusto ito, pero bahala na po. Ne? So, kayan tayo po yung sarili tamo. Samasan tayo, ayusan tamo ing. Pero, bala mo, meg slim na ako yan. Siguro, at saka itong proper exercise. Yan po, proper exercise. So, tayo po, para no paning sarili tamo. Tayo naman kitang magtipide sa role nung yan. Kaya so nga kakit tamong, or itang wawatch tayong kaya katamong timbang, no? Tinitingnan natin yung ating timbang sa weighing scale. Nakikita natin na tayo medyo bumibigat na, no? Actually, ako, sa aking height na 5'4", ay overweight po ako ng 6 kilograms. My goodness. So, I must bring down my weight, ne po. Sobra ako pong 6 kilos. So, medyo magkay ko naman po, ne, maghinay-hinay ko keng kakanang kong nasi, keng carbohydrates, ne po. Papalitan ko pong aliwang kayan. Yan, uso yung pinyang yan eh. Ay, Diyos ko, sabi na ng Mr. Romor Kembale, karaka mo seling pinya yan, no? Yung pinya na yung kanakanan. Puro na pinya yung kanakong kanan. Mura po yung pinya kayong palengke. So, nano po yung mura kayong palengke sa luwan tamo, itang murang prutas. Ne po, tsaka gule, yan, ne po. May nakit ko pong kamansinan din. Wow, yan po yung kaya kami pamangan ngayon kamansi. Yan. And pritong bangus na, and with this pinya, yan, alright? So, mag-healthy food na ako po. Mag-healthy food tanang yan eh. So, kailangan po maging healthy po yung kaya katamong kakanan po. Tsaka ditak-ditak ka nasi. Ulimbalo mo namang overweight kayo. Napakarakal-rakaling nasi mong kakanan. Nano pa? Nano sinabi ng kong Nilo, kene na panya biyan na ikwa mo keng apong Marianong garapon, tamo titipiran at murin apangan ng pera, pero potang mituran tana, tana asubli pa yung ospital, yang mga nusto kem pera tamo. Wow!
maningilis kumbagya apong Mariano, look who's talking. Wow, look who's talking. Ano mo ka nung Sir Nilo, ne? Wapin naman. Mutuot kayan may sarili mo, ne? Potang kay miras mo king ospital. So, banabanayad yan. Banabanayad keng pamamangano, right? So, kayon tayo ping sarili tamo. Nano pa, nourish yourself, ako pen, feed the mind, yan. Alawa mo pin katawan tamong kaya katamong pakanan. Feed your mind with good information, yan. Kaya nga po, lagi kayong makinig, lagi ko pong makirandam kayong pamilyang Kapampangan. Dakal ko po habalo ine po. So, feed your mind with good information. Do not engage with gossip. Ne po, eta mo po kiabe keng indredos, kareta pong Maricel, ang pong Marites, ne po. Pota po, mi pasosota pa, ne, makipateta mo ka rin ninuman tao king detang penindredos da. So, not only our body, ne, that we should feed, yan. Kaluguran ming sarili mo, kamanin tun bagi na napakipatenda ka rin kaparang tao. So, feed your mind with good information, kamakikipag-indredos yan. Nano pa, kaya katamong puso, ne? Feed your heart with love, yan. And not anger and hate. O ini po kay ka na ako, tang impong kamwa, eko po tatanam keng puso ko. Andiyan pong nengkay. Din na mga liwa, balado, mimimo ako, talagang matas ko mo, boses. O yan, ating ping post king FB, na mag-explain ka mo, you are just sharing your idea, itamupin, nengkay makakaitang paka-emphasize me, ing sarili mo. Balada, mimimo anak ka. Kamakani, ko po mimimuan, po. Ela po mimimuan rin tao nung gusto pong makanita, medyo lawin niya mo po yung tao. At mimuaya ba kanita? Balo yun po rin Kapampangan, talaga pong kaya rin Kapampangan, mga mga siyas la po termino, po rin Kapampangan, lalo na retang meni, batan ka retang pamilyang elite. Po, medyo makaila po rin din Kapampangan na makareta, po rin Kapampangan da, manyalita la, talagang commanding voice, datang, po. Ela po mimimwa. At ako po, metong ko po karetang taong makanita na mata sa boses, po, nanoyta, masyas manyalita, diretsong manyalita, po. Kasi po, ako po, tutuko pong tao, eko po mapamulang tao. Po, eko po mapagkaing tao, itang bolan-bolan, may pamon. Diyan po king style of writing ko po, diretso ko po manyalita. Eko po makipamola nung kanino pa man pong susulatan tamo po kayong gobyerno, po. Hoy, atin yung shout out is Sir Rolly. Sige po, tambagya Sir Rolly. O, kaya ngayon na po takalingwan tayo. Pa-shout out pala kanu keng masanting ming pinsan, masanting kong pisa, nana. Dr. Rufing Nicdao, yan, po. Si Rufino Nicdao family at deng staff na po, yan, So, Kong Rufing, hello, Kong Rufing Nicdao, yan, Doc. Pakumusta na ko, shout out na kang Sir Rolly Songko, yan. Keni pamilyang Kapampangan at saka kanuring kaya kang staff, sana makirandam kayo, Ken. Alright. And yan nga, feed your heart with love and not anger and hate, eka tatanam kamwa, eka tatanam nanita sukalalob. Ay, Diyos ko, palisan mo yan, lako mo yan, Bakit? Hate is stress, yan. Anger is stress that triggers diseases, Makananong matitrigger yung disease. Anti mo, balo nung stroke is the right term, po. Kasi po, tang mimimwa ka, may stress ka rin, kaya kang uyat, mga stress la naman. Ako pa nandaman ko itanin kay istong stress ko, Panandaman ko rin uyat ko, kaya buntok, kaya gulot, tundun makanya. Po, tang kayo mag-relax ko kanita, So, mo po makaing magdalang sukalalob. Palisan mo yan, kasi ika mo naman, mayataki ka kem puso.
and itapining stress mag-trigger cancer. Okay? So, samasan tayong sarili tamo na. Sabi ng Sir Rolly, simple mo po imam ning eya po mag... Ika na, Sir Allen, anaanan mo ko pami sa limo ko. Sabi ng Sir Nilo, malugod kong kabalen, tamo alingad, pangaras keng pamangan, itamong kapampangan nadapin. Nyaman mo bata, lada. Anyang migbakasyon ko minuna keng lugar ng misis ko. Pegaralan ko at binatso ko ing galoda ing 1,000 pesos alabas deking paruming gumo. Pero ita mo palagi ako keng kaduang aldo matdas ni naman. 1,000. Ika, adwa yang aldo ite. Kulang iya pa eh. Kulang iya pa yung 1,000 keng aduang aldo eh. Kaya lawon yun kume. Nalakaran bali. Salbahi ka na kong nilo. Diyos ko, yung 1,000 paruminggo. Ang kakananda ka ni talaga-lagang kaya. Guli. Wow, sasabihan ko pin healthy food. Healthy food, Ning-Ning. O, yan eh. Alright. So, yan. Healthy food tayo. Lagalagang gulay. Maging Ilocano din tayo. Oh my goodness. Kamuada kanyang kanako rin. Kamagana kung bayo kung Ilocano kanako. Ay, Diyos mio, kasaya ko kining radyo. Condolence po pala king kanakong atchi. Ne po, king ing bayo ko po. Hipag, ing kanako pong hipag. Meteya po yung kayang inda. So, condolence po kang ati Sally. Ne po, king buong pamilyang Baladad. Nunez Baladad. Yan. Matenakan la po king pamagluto din kapampangan. Ay, watuto naman Sir Rollen. Matenakan, talagang manyaman tamong magluto. Ne? Anyapin din kapampangan, Diyos ko. Madalang mo ing mga laking restaurant, Diyos ko, ne? At ng kamaling restaurant, detang smorgasbord na kanita before pandemic, mamalagala pa mo siya 750 per head, ne? Makanyan. Eman manyamaning mayat, Diyos ko, putang kay, pakakamal-kamal eh. O tayo nakamagluto kembal eh. Nyapin ng anak ko, itang samgyupsal, yung kaya ng ele. Ne? Kembale na kami mo mag-samgyupsal din ng anak ko eh. Uling mas manyamang pa, tsaka mas malinis. Ne? Kapilang pa mo, last week yan. Atin tinulid na tagasas mong kanako, kabira-bira, pemisalino kanako retang Emma. Emma lang to ne. O ito, burida sana, ikari-kari mila o ning alaking panyangkap kari-kari. So, yung wami, sabi ko, miswa. Imiswa mo na alam mo ako. Kabira-bira, may gilang pansit. Pansit, Emma. Ay, Diyos ko, pero manyaman po kasi, pangatabaret ang Emma. O yan, lawin mo na, Diyos ko, ne? Makanano kung mag-high blood, Diyos ko. Pero, hinay ko po kayong pamangan. Diyos kong ginoon, kapampangan. Sir Rollen, ano ka pa niya biyang kasikin yan? Ne? Okay, so, feed the soul, yan. So, feed your body. Do not starve your body. May para no in body mo. Feed your mind. Nepo, feed your mind with good information, with knowledge. Nepo, may feeding kaya kang utak, kang indredos, kang chismis, ne? Ay, ako isong balitang artistana. Sasara ko na yung TV. Ne, in pakibalitan ko na mo na nung malalyari keng bansa ampoy tang nung ating pamagtas keng gasolina o ito mo yung babantian ko pam price hike ne bangka nita balo ko nung mag full tank ko nung nano ko keng kotse ko nano sabi ng Serole ko pa may kaya latapo pisaw ikaming nilo ikayon ay ko yung advice nung talagang atso kayo isong atso kayong adwa keng radyo ne pisasaw piyo ko ne makanyang kayo pero kapareho kay kong nilo lawin may kanya ning kayang kay ika nano kangan Sir Rolly nano kangan ni popost keng FB puro ng pamangan nano ito ating miyaliwang Vietnamese nanong pamangan yun pero ba't ko kay Vietnam Sir Rolly man manyaman yung pamangan ka rin aliwa pa mo rin yung pamangan kapampangan Diyos ko ne yung buriko mo ka rin tangguled maniglola ring foreigners keng nasi ne gigisangan ding nasi bawat almusal keng hotel
Oo, bawat kain naman ating nanitan nilagang mais, yellow mais, ne po retang yellow corn. Balada ga lang ha, paranop da kaming Pilipino. Ingka kanan, may mais aldoldo, enak yaman aldoldo, mamangan mais kayo ni aldoldo, nasing ka ng tao. Karela na itang nasi, kaya kamila retang mais, ang pong gule-gule doon eh. Bala mo, mas manyaman pa yung Baguio eh. Mas manyaman pa yung pamangan Baguio kaysa aking pamangan Vietnam talaga. Ne? Kaya bati, kong nilo, magluto ya king Italia, pero lawen may mamangan niyang kain. Ano yun eh, adobo, Diyos ko, ne? Pota pa mong manyamol yun, talagang ng pangaragulo sa amul, ne? Man mo subo sa amul. Kapampangan yan talaga. No, just put little salt. Yes, Sir Rolly. Alright, so, nourish yourself, Nepo. Feed your body with food, good food, healthy food. Feed your mind. Feed your heart with love. And then, ano pa po? Feed your soul. Yan. Feed your soul, Nepo. Mo po king tinape o nasi kakabiing tao nung king bawat salitang mamutawi king asbok na ning Diyos. Yan po. So man shall not live by bread alone but by every word that proceeds from the mouth of God. Yan po. So tayo po kakalingwanin kaya katamong kaladua, pakanantaya naman po, makanano tayang pakananin sarili taming katawan na inine po, makanantayang pakanan mo naman, kaya katamong isip, kaya katamong puso, kaya katamo pong kaladua, pakanantaya naman po karing salita na ng Diyos, na nung nuka rin, dakala po rin tawong ngeni na edane balo ing salita na ng Diyos, ne po, ing good values, eda na po balo ing GMRC, good manners and right conduct. Kapilang pa po, may mag-parents needed dya po Imam Lu. Diyos ko, karakalda po rin pengaring ginagan, Kasi po sabi ko, mune dine ng kamarinayan, kaya kang pengari ako. Balo mo, anak ako, imo munang apektado, king gagawan yung masanting, king ugali yung masanting, din kaya kayong pengari. Sabi ko, akit ng king pengari, sabi ko, yan ba yung tuturo mo king anak mo? Tiro may bang manyalitang makanyan ako. Alike po, mama, natuto na. Diyos ko, gagagala po rin pengari. So, ngeni po, nepo, feed our soul. Nepo, mamasa tamo pong Bible. Ne, turutala po rin anak tamo king mayap. Ne, tabalo po't ni nanula po rin anak ngeni, nanula ugaling atin, nanulang values atin. Wow! Iating Bex, Maria Corazon Pintor Kiros is watching. Hello ate, kumusta? I miss you. Yan. Ne? Si ate Bex po yan. Alright. Yan po. Nakakalungkot po, marami na po sa mga taong ngayon ang hindi nagbabasa ng salita ng Diyos at napapabayaan po ang ating mga anak, ang ating mga kabataan, po, mga paboren na lapureng ugali da po mga santing, po, at manyalita la pong mga santing, ren kay katamong anak at sabi ko itamong mestra yako, tamo dapat palampasaning makanyan. Anya, atsu tamo para ituro talaking mayat de nga na ka rin. At syempre po, uling bawal na yung potapak sabihan mi nga anak, mi pakarine. That is verbal abuse sa mga demanda ke pa niya. Payaos mila po rempe nga rin dat. Potang kay po rempe nga rin, mga gala po, po. Pota pong pa-realize mi karela, po, na the children, po, they are the reflection of the parents, po. Den pong anak, ila pong reflection da rin pengari nung nanula po pamanugali ring anak, makanyan la po rin pengari ken pamil bale-bale. So, ita mo pong pengari, samasan tamo po yung kaya katamong pamanyalita, samasan tamo po yung turing tamo po karing anak tamo, po, tala po panagkasan. Bangkanita po ila po mababiyasang panagkas de nga anak tamo. At tala po pamulyo, tala pangulisakan, po, bangkanita po ring anak dagul la po kayong lugod, po. Nano pa, how to love yourself. Yan. Make yourself happy.
Oy, siguro palagi ako magkahit tapa mo, mag-music tapa mo, ne? Pero nanong sinabi ng Ma'am Susan, dead madamo po deng anak ta, ma'am. O si Map, napekibat ng pengaring ay, ma'am, ating mekibat kaya kaming sinawa, ne? Kanong kaya anak na? Ika na pong bala, kaya ana pa. Yes, ma'am, atin na pong mekibat kaya kami yan. Sinawa na ako po. Ay, Diyos ko, anak na yan. Dapat sumawa. Aming makanya. Ninong magkay ka niyan. Insiping balik. Ali. Ne? So, bala mo nanding habak pen ka rin kaya sinabi yan. Ninuwari sumawap ka rin nga. Nakako kening mister. Ne? Nung ikatampi nga rin. Sabi ko, aliwa naman yung siping bali. Yung kumay ka rin nga anak ka rin. Ikatay ako. Ne? So, tamo po sa sabyan nito, kaluguran na pengare na sinawa na kayo, kareng anak yu. Anyang gewayo rin, nako sinawa, nung nag-enjoy ko pa, di ba? Ano ba yan? Yan, po. So, talaga po masakit yung magparagul anak. Masakit po yung magdisiplinang anak. Pero po nung kaya betayeng kaya katamong Diyos, paragulan tala po keng salita na ng Diyos, ding anak ka rin, po. Maging kaila po, maging formal la po at malugod, masunurin ay anak, po. So, for the meantime po, antay tang number 1 tamo keni, naning kaya katamong patigtig. Yan, susunod tamong kanta. Kung nilo, pakiramdaman me. Luma yung kantay ni at nyaping kilkul ko keng bawul deni bang kanita ma-remind tamo na atinta palang kantang makarining, maka-in love, masanting. Ito po yung sinasabi ko na kanta ni Madam Imelda Marcos, saan ka man naroroon. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumata yung breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay.
May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Palalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo. Yan. Welcome to Pamilyang Kapampangan. Po. So, pangadwa po, makanan tayo pong luguran ng kaya katamong sarili. Make yourself happy. Po. Avoid negatives. Po, yan. Avoid negatives. Itangangga pong masanting.
iwasan talapurin. And then, ano po, join the happy people. Then, pong mga sayang tao, yo po lalapitan detang maproblemang tao. Den kaya katang pakyabayan detang mga saya, retang mapamiro, ne po ring jokers. Bangkanita po, maili tamo, pong maili kembiye tamo. Yan. And then, don't let anyone spoil your day or your laughters and smile. Yung po pababoren na ating manyira king aldoyo, manyira king tula at saka karengke kayong timan. Yan, timan king kayong labi. Na ano pa po, listen to music that will lift your souls and thus feel happy. Ito pong malungkot tamo po, tamo po makirandam karetang kantang nangaos kanine, reta pong mga lungkot a kanta na lalong magpalungkot kaya katami, tala po pakiramdaman din. Nano pa? So, do not listen to sad music. Kareta pong pangsawing musika, ko po makiramdam ka rin, lalo ko pong lumungkot. And then, do not watch drama. Yan. Then pong dramang makalungkot, makakaila po rin, maka-influence la naman po kaya katamong kay din, kaya biyetam. And remove things that stress you. Lakoyo po retang hanggang baging maka-stress kaya kayo. Timo po karing accounts keng Facebook. Makasora la po nga kakit, makasora lang babasan. Lakoyo po. Remove them, delete them from your list, deta pong pages, makanyan. O kaya, nung ating friend na emeboring magkay, detang kayang post, mobori, lakumi, ikay me. Yan friend me, Ako po, tingkunle akong metong kaya, newspaper, alaning depatan maka-stress la retang kayang detang headlines na makabusit la. So, leko kekeng ka na akong FB account. Bangkanita po, ako po may stress. Di magmula niyan leko, kemetayin ko yato. So, make yourself happy. Lako yung amping hanggang negative, lako yung amping hanggang maka-stress, Eyo po papaboren na ating manyira, king aldoyo, manyira, king tula na nimbyemo, And then, ano pa? Treat yourself. Diyos ko, 4 o'clock natin, gano'n, Treat yourself, yan. Ito pong bonus. Dena niya pong kahing gift in sarili yun, kasi kayong magpagali, So, bonus gift to your hard works. Deta pong kayong kasakitan, retang kapagalan nyo. O, iparlor mo yung sarili mo. Magpalago ka kayong parlor, pamassage ka. Sali kang bayong bag. Mag-shopping ka, shoes, jewelry, gadget. O kaya, mamasyal, mag-travel, yan, I-treat mo yung sarili mo, Do things that will make you feel happy. Naning kasayahan niya ng biyemo, magluto, mag-bake, mag-shopping, mag-strolling, videoke, magkanta, dancing, zumba, yan. Gawan mo, nano maning makasaya ke, kanti mo ako, ining radio, makasayaya ka na ako, habang kakaida kayo po kini, kayagape da kayo, habang... Oh my goodness, ni nanok kanini, may coronavirus ko. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. At nang himpilang ito, Tayo po'y nagbabalik sa pamilyang Kapampangan, Yan, akalingwan miya pong nilop ning kenako. Ikami pong adwa ning kay miyabe kene po, So, yan po, mga kabayan, mga kabalentamo, do things that will make you feel happy, yan. Beautify yourself, yan, Sometimes
sometimes po etana po bisang lalawi king salamin nyapin etana makaing mag-selfie kasi po akit tayo itang stress meglupa ng matuwang tao yan. So make yourself beautiful, pamper yourself yan. Pamper yourself with oils, lotions, cream po dito hanggang makalaguke ka yan. Sabi ko pin po, don't let time consume everything in you. Po laging obra, po laging kasakitan, po. Denan meng kasayahan ng sarili mo because you deserve it. And you must love yourself, kasi metong yamo imbiye mo, metong yamo imbiye mo ketiyato. At sabi nga, life is too short. So, enjoy living. Yan. Po, enjoy tamo po in kakabiyeke tiyato. Yan. Alright? So, it's 4 o'clock. Yan. Po. Sana po indakal kayo po abalo kening kekatamong programa ang Pamilyang Kapampangan. See you next Saturday po. This is your DJ Ma'am Ning po signing off. So, sa susunod pong Sabado, tayo po'y magkikita-kita dito sa Pamilyang Kapampangan at 99.9 FM Radyo Guagua. Ini po ang istasyon ang magmalasakit at lulugod kareng tao. Dakal pong salamat kareng ang gapong akayabe ko po ngening aldo ngayon at kaluguran dakongan po. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio.